Good morning! Hala, maligalig. Ano? Kali-kali, taba-taba. Taba-chibo na talaga, nakakatawa. Ano? Bakit? Ayan, nila na yung mga ano nila. Mga damit nila. Di ba may pang ano tayo? Pamali tayo sa damit nila. Saan na yun? Ha? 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 Aray ko! Aray ko! Ligalig nyo ah. Aray, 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 aray. Ouch! Aray ko talaga. Aray! Ouch! Oh. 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 Tanggal-tanggal na tayo ng mga ano, mga dinala. So, ito yung mga hindi nagamit guys. Tapos, dito yung mga basa. Tsaka mga, ano namin, nagamit namin. Good morning guys! Panibagong araw na to ha. Today is Friday, August 2. Ayun, may isa akong clip kahapon. Hindi na nasundan. Gawa ng hindi ko nadala tong camera. So, yesterday, nag-ano kami ni daddy. Bumili kami. Madalian lang guys. Kasi si Sis Aisha nag-offer na yung half ng booth niya is bigyan niya daw sa akin gawa ng wala din naman siyang ititinda. So, ginrab ko na, diba? Ayun. Kaya nagmadali kami ni daddy pumunta ng Ace Hardware kahapon. Bumili kami ng mesa. Tapos, ayun. Pinrepare ko yung mga pang bazaar. So, buti na lang si Aiko is okay din. On ko lagi. Pag kailangan ko siya, pwede siya. Kaya, ayun. Tapos, kamuntikan na kami kahapon na sa sobrang traffic, diba, umulan pa. Kamuntikan na kami hindi umabot sa sa pag-i-ingress. Ayun, yun lang ang nangyari kahapon, guys. Biyahe sa traffic. Tapos, prepare ng mga pang-ingress. Ayun, talaga hindi kami naipasok lang namin yung mga gamit namin. Tapos, ngayon, nandun na si Aiko. Pinauna ko na. Para siya na yung mag-set up. Ayun. Kalaka. Buti na lang talaga umabot kami. So, anyway, yun nga, good morning. It's, 12 na ata or pasado alas 11. Ayun, inantay ko pa kasi yung inantay ko pa yung kanin kasi sabi ko magbabaon ako para hindi na ako lalabas-labas doon para may pagkain si Aiko. Ay, pupunta lang ako para magdala din ng ibang stocks pa. Kasi sobrang pagmamadali kahapon. Kulang-kulang yung ko nadala ko. Wala akong RMKTU, yung gano'n. Mga ibang best seller sa sa bazaar. Wala. Kaya kailangan ko magdala. So, tomorrow siguro is, baka si Aiko na lang din yung magbantay or, sabihan ko si Jo na samahan si Aiko. Ayun, kasi, nagbabalak din kaming umuwi nga dapat sa probinsya. Kaso, ayun nga, biglaan yung bazaar. So, ayun, sabi ko, sayang naman, diba? So, kaya mag-bazaar na muna. Pero, ayun nga, uuwi pa rin kami guys kasi ihatid namin yung pinamili namin na binili ko. Pinamili, akala mo dami, no? Yung binili kong outdoor na upuan, tapos yung chandelier. Bumili na ako kasi sobrang mura. Kaysa yung nakita ko sa sa Walter Mart na grabe 3 times yung 3 times yung presyo. Buti na lang hindi ko binili yun. So yung binili ko na siya nung pumunta kami sa Hyundai kasi may doon. Sa tapat lang nung Hyundai sa Kainta merong binibilan nga ng mga furnitures, Mandawi Home Furnitures. So, doon ko siya nabili. Sobrang mura lang talaga. Kaya, dalawa pa yung nabili ko, diba? Ayun. Kahit dalawa yung nabili mo, murang-mura pa rin siya sa price nung nandoon sa Kaya, minsan talaga, kailangan, matyaga ka maghanap ng mga murang gamit. So, ngayon lang, andal-dal ko din. Para naman may vlog tayo. Kaloka. Kasi, super busy ko talaga, guys. Kahit sa pag-edit ng vlog. Ayun, may vlog na ako. Kunwari, hindi naman ako nakapag-edit. Ayan. Nag-toner lang pala ako. Yung tomato toner. Tapos, tomato serum as usual. Ayan. And then, mag-cream lang tayo. Yung aking favorite pa rin, cream. Ayan, whiteness. Ayan. Ayun, focus. So, ayan guys. Yung pa rin wala naman na bago.
So, yeah, see you later. Clingy ni Bunso eh. Hoy, masyonda ka na. Shadow ka pang clingy. Kiss daw, kiss, Bunso kasi. Kiss mo kasi mama, dali. Kiss! Ayaw pa kiss ni mama sa Bunso. Ayan, kiss na. Kiss na, Bunso. Mama. Ulan pa rin, no? Punta na kami, guys, sa bazaar. Sama ko si Rico tsaka si Bunso. May mga bit-bit kasi ako. Ang paninda. Tigil ka na ulan. Dinner tayo, guys. Ayan, samgyeopsal. Request ni Bunso. Yan, Natutunan ko talaga. kaya nga kailangan wooden eh. Nag-YouTube pa si Rico kung paano gumamit ng ulan. Kain tayo. Hi guys. Marunong ka na. Wait lang. Wala pa yung chicken ko. Marunong na ako. Oh. Oh. Sulit na sulit, guys. Yung set na kinuha ko. Ayan. Ano, Bunso? Sarap, Bunso. Ang daming meat. Ayan, 1, 2, 3, 4. Meron pa doon. Tapos may chicken pa. Hindi wala lang paglagyan. Kaya ibinalik ni Kuya sa loob. Tapos unlimited ano siya. Unlimited side dishes. Ha? Unlimited side dishes. Tapos rice and soup. Ayan. Ano ba to? Korean. Ako rin ba to? Baliw. Mawala si Rico. At di pa rin po ako marunong mag-chopstick. Kaya nagkutsara na po. Grabe, sulit na sulit guys. Oh. Nakatatlong kanin at itong dalawa. Bro, nakakita pa lang ako to. Oh, kaya pala yun oh. May stock na doon oh. Bukan yan? Akin lahat yun. Kumain ka nila? Ang amin yun. Ang sarap, promise. Yeah. Itong chicken na lang ay take out ko. Si Dado na lang yun. Gusto niyo pa ba chicken? Thank you, Grab. Good morning, guys. So we're off to bazaar na naman. Ayan. Sama ko si Daddy. Grabe kahapon. Nagpasundo ako sa kanya kasi dapat mag-ano lang ako. Mag-grab lang kasi pagpunta doon nag-grab lang kami. Tapos pabalik mag-grab. Kaso grabe. Ang tagal magpabook kahapon. Ngayon din. Sigurado yun kasi umuulan pa. So sabi ko, patid na ako sa kanya. Tapos tambay na lang siya doon sa kila mami sa sa Pasig. So mamaya pagsundo, pupunta na lang siya. So, anyway, I'm wearing yung guys sa Zakul since malamig. Ayan. Ganda. Warm sa loob. Yan, sakto-sakto. Kasi malamig din doon sa sa bazaar. So yeah, let's go na. Sama ko si Jada. Dadaanan ko lang muna sa store kasi gusto nun sumama sa sa bazaar niya. Ayan. Ayaw magbigayan sa daan. Bengen. Ayan, trap lang kami ni Daddy. Tapos, punta na siya sa Pasig. Doon siya tulog-tulog. Nod-nod. Kay Mommy. Tapos si Jada. Jada! Jada! Kain muna kami ni Jada dito sa Goldilocks. Tapos nag-take out na lang ako para kay Aiko. Lunch niya. Late lunch. Ayan. Kain tayo. Tapos si Daddy umalis na. Dumiretso na siyang Pasig. Ay, mali! Vlog pala yun! Wait lang. Andito rin pala si si V.
Girlfriend ni Kong TV. Si Payaman. Na-introduce ko kay Aiko. Sino daw yan? Ayan na.